on the lesson number 1, Introduction to Messenger Marketing. Alam mo ba na there are more than 1.3 billion people using Facebook Messenger every month? Have you considered the possibility of using it for your Facebook marketing? Kinonsider mo na siya na ngayon ba ginagamit mo na yung Messenger marketing or ngayon naghahanap ka pa lang ng way, paraan kung paano mo siya sisimulan? No? If that's the case, no problem. Dahil ituturo ko sa iyo kung paano mo siya gagawin at i-implement sa business mo. Pag-usapan natin dito is yung 7 ways to use Facebook Messenger for your marketing. Para alam mo rin. Unang-una is to deliver your content. Yan yung isa sa mga ways. If you have a blogs, a website, or a shop, website for e-commerce shop, you can use Messenger to deliver yung content na gusto mong ibigay sa kanila. If you have a multiple articles, you can use Messenger marketing as a marketing channel, a medium to broadcast yung mga content no. If you have a online store naman, you can use Messenger para mas marami pa yung makakita ng yung mga products and services. Number 2 bullet is yung help your followers find the most relevant content. Napakaganda niya, no? Makakatulong talaga yung Messenger sa mga followers mo, lalo na if you're influencer. Kailangan gamitin mo yung Messenger, hindi lang organic traffic yung nakukuha mo. You can use Messenger para mas marami pa yung makapag-engage dun sa mga content na gusto mong i-provide using your social media on Facebook. Number 3, engage participants during event. If example, you're going to conduct a Facebook Live on your page, no, or your profile, your group, no, and then sabihin natin yung event na mangyayari na yun is schedule na, or you can directly live naman, and then makakapag-broadcast ka dun sa Messenger sa mga subscribers mo sa mga upcoming events mo, kahit na actual event man yan, no, masasabihan mo sila about your events. Pang-apat, generate high quality sales leads. Bakit high quality sales leads? Kaya nga ganito, Messenger marketing kasi is nasasala mo, no? Kaya mo ring ma-filter yung mga taong interesado na bumili sa mga products and services mo. Okay? Magagawa yun ng Messenger marketing kasi napaka-powerful ng tool na to, and napakaganda nito. Marami nang gumagamit nito na talagang nag-boom yung mga internet business nila, yung mga online business nila. Talagang ang laki ng naitulong sa pagdating sa sales. Re-engage potential customers. No? Pwede mo siyang i-engage yung mga possible potential customers mo. No, unlike na wala kang ganitong channel, wala kang way to re-engage yung mga possible and potential customers mo. So, using a Messenger marketing, makakakuha ka pa dito ng mga potential customers mo na bibili ng products mo. Pang-anim, reach your target audience one-to-one. The last one, provide speedy customer support. So, ganito kaganda yan. Kung meron kang support the website, you can put a link sa Messenger marketing mo, or you can use actual yung Messenger platform to cater yung mga inquiries ng mga possible customers mo or yung mga customer mo na or yung mga leads mo. No? Magagamit mo tong Messenger marketing platform. Notes, I believe it will be great to follow this trend and not to be left behind. Huwag kang magpapaiwan. Ngayon pa lang, kung hindi mo pa sinisimulan yung Messenger marketing for your business, consider it at i-apply mo na kaagad to sa business mo.